Hi everyone! Yadz Luway here. And nandito na naman ako para magbigay sa inyo this time ng tutorial. Before anything else, sana yung hindi pa nakapag-subscribe sa akin mag-subscribe na at mag-like din at mag-share naman kahit konti lang sa video ko sa iba para makakita naman sila kung ano ang mga kaganapan sa aking channel. Then, pagkatapos, kung gusto nyong malaman kung ano ang mga susunod kong mga videos, pwedeng pindutin nyo rin ang aking notification bell para ma-notify kayo sa iba't iba kong mga coming videos. Okay, so, let's go! Tutorial ngayon ay tungkol sa kung paano natin gagawing public ang ating private subscriptions. Alam na natin na karamihan sa atin ay nangingisda, yung tinatawag nilang nangingisda, pumupunta sa iba't ibang live streaming. There is actually no better way to know whether nagsukli yung taong yon na sinubscribe mo o hindi. Yun lang ay sa pamamagitan ng pagtingin ng kanilang subscribers list. Sa pamamagitan noon, pwede natin malaman kung honest ba yung taong pinuntahan natin at binigyan natin ng ating mga bananas. Kasi kapag hindi sila honest, makikita doon na wala silang channel icon. Hindi makikita ang kanilang channel doon sa ating channel lists. Isa din sa mga pamamaraan kung paano natin malalaman na nag-subscribe sila sa atin isa pamamagitan ng email na matatanggap natin galing sa kanila. Pero most of the time hindi natin nakikita yun makikita natin yun doon sa inbox natin. Doon akong nakikita na parang comment lang nila, then mga likes nila. Pero sometimes, along with it, wala yung subscription, hindi natin nakikita. So, ang ating last option is to see their list of subscribers. So, paano yun? So, dapat nakapublic sila para makita natin ang kanilang mga subscribers at makita natin kung included ba tayo doon. Kasi kung hindi included, yun na. Nasa sayo na yun kung ano ang gagawin mo. Now, let's go to the main part of this tutorial. Sandali lang. Okay guys, let's proceed to the main procedure. So, sabi ko, ang tutorial natin ay tungkol sa pagpapublic sa private nating subscribers list. Or in other words, kung paano natin gawing public ang ating channel lists. Okay. So, we're now here on my cell phone. As you can see, punta tayo sa YouTube channel ko. So, sa inyong case, punta kayo sa inyong YouTube channel. Okay? At the rightmost part, at the upper rightmost part of your cell phone is your icon. Pindutin mo yan. Then, go to your channel. Kapag nandito ka na sa yung channel, makikita mo yung complete na settings, no? Yan. Nandito ang home, videos, playlist, channels, about. Okay. So, ano ba yung ibig kong sabihin na ipapublic natin ito? So, try lang tayo na gumamit nitong brush, no? So, gawin natin green. Tignan natin magagamit mo.
Ito ang ibig kong kabihin, yung channels, no? Pindutin mo yan, then makikita mo lahat ng mga tao na nag-subscribe sa'yo o hindi kaya'y ikaw ang nag-subscribe. So, in other words, yung channel list, yung channels is a bucket list of all subscribers. Okay? So, ito ang gagawin nating public. So, balik tayo doon sa ating main part of our channel. So, the next thing to do is pindutin na naman natin itong settings, no? Okay? So, pindutin natin yan. Then, it will lead you to this part of your channel. So, go to privacy part. So, okay, go to the privacy part, this one. Go to the privacy part. Then, sa nakikita nyo, dalawa ito, no? Merong keep all my subscriptions private. Kapag on ito, itong setting na ito, ang mangyayari ay hindi makikita yung channel lists mo. Okay? Meron ding isa, yung keep all my saved playlist private. Kapag on ito, hindi rin makikita ang playlists mo. Okay? So, sa aking side, actually, nung una private ako. Ganito ang position yan noon. Pero, just this morning, meron kasing subscriber ko na nag-ask na i-public ko daw yung aking channel lists. So, ang ginawa ko, I just click this one and turn this off. No? Yan na. Yan ang position nun. Then, kapag ganito na ang position ng button mo, ang mangyayari niyan ay hindi na makikita. Makikita na ng yung mga friends o your pati rin ng yung mga incoming subscribers ang lahat ng mga channels na nasa YouTube channel mo, no? Makikita na nila lahat yan kapag ganito ang position. Okay. Pero kapag ganito naman ang position, yan hindi makikita kasi you have set it to private. So, hindi makikita yung lahat ng mga channels. Okay, so just put that on or put that off. And kung nasa ganun ng position, yun na. The problem is solved. Naging public na ang iyong channel lists. At kapag nangisda ka, mag-a-ask yung mga fellow vloggers mo na ipapublic ang iyong channel lists, yun na, makikita na nila lahat yun kasi public na yan. Okay? So I hope I have answered your questions. So yun lang mga kaibigan, ang very simple tutorial
tungkol sa kung paano natin gagawing public ang ating private listings ng ating mga subscriber. I think that's all there is to it. Sana meron kayong natutuhan sa mga ibinigay kong tips sa inyo. Thank you very much and goodbye.